So yun guys, for new videos for today, nag-upload ako ng Minecraft mode link kung saan ito makikita dahil nag-request sa akin yung kapatid ko. Shout out nga pala kay Luz Acosta dahil nagpaturo siya ng link ng Minecraft kung paano daw to i-download. In this Minecraft, you can lay eggs and different species. So here we go. You can download a link here. Punta ka lang sa Chrome. And then search Happy Mode, free download. Click at the first link and then download. After nyo po i-download, search nyo po dun sa loob yung Minecraft. So yun na nga guys, na-download natin yung Happy Mode, install lang natin and then wait lang natin for a few moments, open. And pagka-open po natin, pupunta tayo dun sa front page nila, allow nyo lang po yan. After allow, search nyo po dun sa top, Minecraft. Okay, sorry for the background. Search Minecraft. And then, click nyo lang yung sa Minecraft, download nyo. This Minecraft mode yang, mode to play, yes. Ganda siya laruin because different species of egg, katulad ng mga house and mga ano dito sa loob ng Minecraft. Maganda rin siya yung graphics, ang mga villain dito tapos survival niya maganda rin. So I recommend this Minecraft mode, latest version. Makikita niyo to dito sa Happy Mode, sa loob ng Happy Mode. Marami din sa loob ng Happy Mode guys na different games. Wait a little bit guys, nag-download po siya ng paunti because may na siguro yung internet ngayon, yung wifi network. Matagal talaga siya mag-download, lalo na kapag mobile data lang yung gamit. And then, iba rin sa mga original na phone, mabilis din siya mag-download. Wait na lang po natin and then, after nyo ma-install, napupunta po tayo doon sa front page ng Minecraft na gagawin natin. Wait na lang po natin. So guys, ito na nga tayo sa front page ng phone ko. Punta tayo dito sa Minecraft na na-install natin. And then, sa front page niya, makikita nyo dyan makikita nyo dyan yung game mode sa gilid. And then, click nyo lang yung red na yon, play. Tapos, pick na lang kayo ng world nyo na nagawa nyo na. May world na kami dito, kaya click na lang namin yung mga nagawa na namin sa loob ng world. Wait nyo na lang tong processing niya kasi naglo-loading pa. Ayan, dito tayo sa loob. Click nyo lang yung 3 dot. And then, alam nyo na paano mag-ayos or align itong Minecraft. Kung mayroon na kayong Minecraft mode. Sa mga hindi pa, click nyo lang yung mga eggs o different egg species nila. And then, sa mga egg na yan, may iba't ibang species. So, yun na nga guys. Ito lang tutorial na to kasi request lang dito sa akin na kung paano to i-download itong Minecraft Mojang na to kasi nalaro ko na to dati. And then, ito yung latest version na nilabas nila ngayon, 2022. Tinulungan ko lang yung kapatid ko para may download to. And so, I can share it on YouTube for sa mga naghahanap din ng mga Minecraft link kung saan ito nakikita. Just tap the description. Tapos, click nyo lang po yung link doon. Matadirect na kayo doon sa link ng website nila. Tapos, i-download nyo na lang po yung Happy Mode. Katulad nga po sa tutorial ko doon sa una. Punta lang kayo doon sa loob ng Happy Mode. And search nyo lang po doon yung Minecraft na latest version.
So yan lang guys, thanks for watching. Please subscribe on my YouTube channel and don't forget to like and click the notification bell. Click the notification bell. So thank you for watching this video. Hopefully I can help you. Always support me on my latest video guys. Inaasahan ko na sana ma-monetize na tayo dito sa YouTube na to. Thanks for sharing sa mga kaibigan kong susuporta sa akin. Maraming salamat po. And guys, for new subscribers here, sana ma-visit nyo yung sa channel ko. Marami pa akong ina-upload doon na mga tutorial, how to change password, Gmail, and then the activation account, Facebook account. Marami pa pong iba, marami pa po akong tutorial na mai-upload sa sunod na mga araw. For next 3 days, upload na naman po ako ng tutorial. Sana naman po ay mapanood nyo ulit yung mga tutorial kong bago. Yun lang po. Salamat po sa mga nanonood. And thanks for watching again. Thank you.